Lagi ka mo ta. Kah, belum. Ya. Lagi ko. Ya, talaga. Yung mga patatas. Ay, Pura gabi pa. Ang bakit rin ang sinitsak ko. Right. hindi sa ira. Wala ka pa nga si. Magabay ito lang. Sa mental nga. Gilig pa ito. Gilig mo na sa. Gilig mo na bata. Okay, sir. Dala. Good job, boy. Alright, lock and load. May unahan alinis. Pagka ngayon pipilin niyo niya karbag dyan. Ang mas marakam na talaga 11 days, madam. Kaya sa isang karakapan, 9 days, ang palagni, sa kasunod. Na 11 days hanggang 30, hanggang palag. Tumikit na lang. Good job, boy. Good job. Madam, okay na. Picture niya kami.